Pastor Franz, Pastor Varsity Walk. So sa among pag-abot sa Robinson, may nagdahom nagkuyog na si Dinis yung papa ug mama no kay kauban din sa team yung papa. So kani nagsugod na ang dula. Yabing lang sa kalam. Power kaning team Paploy ba mo rin imong kalaban no team Paploy, mga power bugayo. So ako ng bula pag tira na ko na sus wa ko kaabot agoy kapait. Sana ng burrito no? Yun Montana gani. Si Kuya William tumira ng 3. Oy, agoy wa kaabot. Marag istipot na ko diri kay murag hangat na kayo. So pag gumagdula nunod may makdo, adri makadaog jud ko makasulod jud ko diri sa ba. Ay. Labaw pa sa nakadaog boy, busugan ako diri ra man maka one day maka-score mayo. Busugi kay ko. Hay, salamat. Pastor Franz, Pastor Varsity Walk. So sa among pag-abot sa Robinson, may nagdahom nagkuyog na si Dinis yung papa ug mama no kay kauban din sa team yung papa. So kani nagsugod na ang dula. Yabing lang sa kalam. Power kaning team Paploy ba mo rin imong kalaban no team Paploy, mga power bugayo. So ako ng bula pag tira na ko na sus wa ko kaabot agoy kapait. Sana ng burrito no? Yun Montana gani. Si Kuya William tumira ng 3. Oy, agoy wa kaabot. Marag istipot na ko diri kay murag hangat na kayo. So pag gumagdula nunod may makdo, adri makadaog jud ko makasulod jud ko diri sa ba. Ay. Labaw pa sa nakadaog boy, busugan ako diri ra man maka one day maka-score mayo. Busugi kay ko. Hay, salamat. Pastor Franz, Pastor Varsity Walk. So sa among pag-abot sa Robinson, may nagdahom nagkuyog na si Dinis yung papa ug mama no kay kauban din sa team yung papa. So kani nagsugod na ang dula. Yabing lang sa kalam. Power kaning team Paploy ba mo rin imong kalaban no team Paploy, mga power bugayo.